Malit tayo amin ako. Kahit kasi gunadaan tayo niyawag tinagan ko, mablagbaga ka nun. Di ba itong gaya, manatirupa ko tayo, madalagan pa yun. Pagyamanan ko na ay gagayang may kapsat, tikada tayo manay ni Talitoy. Saan kumang nakikinay nilangal daw, tintay panangtib, itinananay nga panagayan tayo, ititunggal may isa, nang runay, iti community tayo. Nga Santa Maria, Adolorata, Ilocano Community, no dikat kuma, itiday tungal daw, rugyan na. Ken dublyan tayo kuma, ti anos, rekta tayo nga mga subsuporta, itiday tayo nga komunidad tayo. Hamo, unay gagayang kinagapsan, nasangsang kamay sa tayo, alito tayo ita, tayo matangan, tinapintas, wala nasayaan, napagbalinan iti na ito'y na programa. Ken, yamanin unay tisigubugel nga komunidad tayo, babaen. Iti ayat, kinado nga sakripisyo yun ang nangro na unay. Kada iti apo nga papali tayo. Kas kumaan kanya apubong, tatangad na dito nga presente. Tayo naman ibingay, in naman itintay tangang daw ay tangang daw. Nga makitang tagunay na, magiragragsak ka na tayo, babaen. Iti ayat naman nga makita, ken mang sinudaang iti naman panagayat kada tayo. Ken ikantay kumanay ta kakabsat, iti importansya na. Tapos iti kasta, agtultuloy lang ta, iti ado, na intay pa nag-iinaya. Ket naalaman gagayang kinakabsat, ti matang ko iti adda na natendera na may isang kompetensya iti Italiano. Ket kunana dili padi isulaay kagabsat ti mesa lagi biglay ko nga pakalaglagipan tayo no di man pakalaglagipan iti man aramiden iti pamilya tayo. Tami apply unay iti pamilya tayo. Takunana lagi padi ingana kasawa. Kunana iti Italiano. Mandate to figlio in school, mandate to figlio in scuola, ma non in chiesa. Siya sino ka na kayo kagabsat ti mayat ka dayay? Nya? Kunana ti Ilocano ko nga, no iyalit tayo. Baunen nyo di eskwela dyan at nyo. Ngayon hando nga baunen nga mapandisimbahan. Siya sino ti mayat tayo kagabsat? Nya? May isang na Kristyanuan, may isang na pekpeklan na Katoliko. Haan mo na tayo. Taon na po. Siguro haan mo na na. Ngayon, magdarasun na di pati no apin yung baga na gawin kayo kagabsat. Tasya, may sarang iding nga nagmilangin, may sarang iding nga nagtukyan, nga nangawat dito nga salita na. Ngayon, iti lawlawan na gawin kayo kagabsat. Anya taragpintas, kaya nagpapalapagag tasya di may isa number 1. Nga nangayat dito nga prase na dito nga sa una. Hamo nga baunen Diyos, baunen Diyos kaya janak mo, hindi mo nga baunen jay simbahan. Mayat kayo gaya ko, haan tawag di makauni. Kaya? Well, namin kagayang ngayon kapsat, baunen tayo, Diyos kaya janak tayo. Okay dito, obligasyon tayo, obligasyon na ti gobyerno nga mga baon, kaya upubing nga mapanin Diyos kaya. Ngayon hatay ko mga baunen kakapsat, kaya anak tayo nga mapanin Diyos kaya. Nya, kuyugin tayo. Datayo ti mangkuyog, datayo ti mangikuyog kada kuwada. Hantay nga baunen. Anya ti kaya yung saway nga kapsa. Kunana. Baunen yung eskwela, taing kayo agayayam. Baunen yung simbahan tanakyo, taing kayo makidisco. Nya, ing kayo nga tagayayam, ing kayo dibalilan to. Haan. Ti Katoliko, ti Kristiyano na pekpeklan, ayaban na dyan na iso ti mangiwarwan. Kuyugin na nga mapandisimbahan. Tapos mapanda sang kamay sa simbahan, iti sang pamilya, di dyan na marina tayo. Di dyan na makita tayo. No siya sino tayo. Tinapekpeklan kay Kristiyano, tinapekpeklan kay Katoliko, kuyugin na sang pamilya, mapanda iti simbahan. Gusto ako na yan? Kaya ako, basit tayo hindi yung prase, ngayon ako pa ligayat na, mamunay kung kayo paparad na. Isok kayo nakipalagip, gagayang yung kagabsat, nang nangruna, kadagiti adda, buong pamilya na dito'y man, kung yung Pilipinas, nang nangruna kadagiti agawin. Hanyo ko mga baunen.
nga sunod lang mapanit simbahan. No di kat kaduain mo kuma, da kayo kuma iti mangitong da kadakwada nga mapanit simbahan, takay kaysa kayo nga may sa kapamilya nga mapanit simbahan. Ken gagayem kay kagapsat yamanay unay. Itiday ito nga ganito no man pay nagtelak sa kabasid nga malagip ka na tayo. Ket yamanay unay tinanda tayo ket tagtuloy kuma iti ayat ket ragsak tayo lata kapalapada itiday ito nga komunidad tayo ket na yung pagmamalantahan.